Shout out po, shout out sa lahat. Magandang hapon. So, wala na po da. Yun lang. Ay, shout out sa one viewers. Ay, dikit niyan sa kuan sa dagat. Og Bisay didi. Shout out sa iyo lang tanan. Pa-share po, pa-share. Kay ano ko muna i-share. Teka, share ko muna. Share. Ayun, sinashare na. Shout out po. Ay, ang ganda ng dagat ngayon, no? Habang naghihintay tayo ng ano, ganda maligo ngayon, no? Tahimik ang dagat. Okay, salamat po sa dalawang viewers. Huwag naman po natin kalimutan mag-like. Ganda ng dagat. Ako ngayon ay tatawid po tayo papunta doon sa isla. Inaantay natin ng mga kasamahan natin vlogger. Ito yung sasakyan natin. Lens Vlog. Nandito sa Lens Vlog. Ito po ang aking pangatlong channel, ano, sa Waray nun. Ganda ng dagat ngayon. 3 viewers. Ayan, salamat po.
Walang kaalon-alon. Sarap ano ngayon, magsisumisid. Yung mga susi ng motor. Dito tayo dito ng ano, may huli na si kuya. Mga kuan ninyo, mga isda nga bato. Punta natin yung mga bata na nangangawil. May nangangawil di. Kung kuan mayaw na sira na dakop. Mga isda pala ito. May nahuli na kayo? Pinanood mo? Saan mo pinanood? Anong pangalan ng ano? Pinanood mo? Asan yung pinahuli mo? Wara? Maliliit? Nandito yung malalaki. Doon sa unahan. Wala yan dyan. Ano ito? Pahibas o pataib? Ah, pataib. Nag-subscribe ka? Pagkapanood mo, nag-subscribe ka? Hindi. Dapat nag-subscribe ka? Pahibas. Pahibas naman. Kanina tayo. Ano pangalan niyo? Saan? Payatas Boy. Subscribe nyo ha. Payatas Boy. Piatas boy. Oh, Payatas Boy. Piatas malapit sa ano? Nakapula ka tira? Mm. Dami nag-like sa iyo. Dalawa lang eh. Pag nag-like ka, magiging 3 na. Piatas boy. Malunod kami ng lahat. Panoorin nyo ha. Ayun lang sa TV. Ha? TV po yung panood sa TV. Pwede, panoorin sa TV. Ito, mapanood nyo to. TV. YouTube po yan. Yun, malaki oh. Piatas boy. Abo, upapunta ko sa ako no. Auli ako. Piatas boy. Ako yan, naka-anim na huli ako. Ay, sayang ano. Hindi ko napanood. Saan? Oh, yan, uli. Yan, oh. May, ano, bukon. Meron pa ino. Ano yan? Wala yan laman. Tataib na pala, ano? Piatas boy. Ay, shoutout kay Lins Vlog. Salamat sa panonood. Ayun. Panatan, ayun. Malaki na yun. Auli na akong alimango sa bangka. Oh, Ilagay ko. Ayun, tapos may naglulot ang matay. saan? Sino tumae doon? Si ano, si... Ako yung... Si Siya, nagtatayo. Nahulong ako ko. Tara, doon tayo, kuya. Daming tao doon. Dito na lang daw, PJ. Malike yun sa iyo. Mahirap dyan, di ako makababa. Di ako makababa.
Baka mahulog ako dyan. Mm. Payatas boy. Ano? Panoorin niyo si Payatas Boy. Nandun ako. May malalaki. Oh, ayun oh. Ayun na, huli na yan. Huli na yan. Liam. Ayun oh. Ayun oh. Um. Ayun yung alimango, tradurin mo. Ayun oh. Alimango, tradurin mo. Pagka manligo, ano yung mga isda? Ayun oh, ayun sa likod ng bato, malalaki. Huwag kayong tumalon dyan, may namimingwit eh. Ayun oh. Ayun oh, malaki. Ayun. Anong tawag niyan dito? Saging-saging. Saging-saging. Oo. Yun na, lumabas na oh. Hmm. Binibinta yan. Ibon yan. Pang aquarium yan isda na yan. Huliin mo. Binibinta yan. Ayun, kunin mo, bibilihin ko, dali. Yun oh. Huliin mo yun oh. Ayun, huliin nyo. Oh, wala na. Sumuot na sa bato. Ayun oh. May nahuli? Tingin. Aba, nakakagat din pala yan. Ah. Ang liit naman nalalagyan nyo. Sayang pa ninyo, mabilis yan. Umuturan na ano. Yung bass niya malalaki. Yung sa palengke mamingwit, malalaki dun. Kagating ka na, may ano dyan. Ayun o, malaki, saging-saging o. Ayun o. Hindi, ako na. Ay, magsambut. Patay lang, malaki. Bang.
Punta ka kay JB. Hello. Sigurado na yan. Ayun, isda oh. Dapat tuloy mo yung puti na yun oh. Kalibang. Ito ka dyan. Ikaw na hindi pagpaparangalog. Ito nagkakalimutan kayo ito. Grabe ito kayo. Nagkakalimutan. Ito kinakaibararon. Ayun oh, yung isda oh. Bro, ayun oh, brad oh. Yung isda, ayun oh, sa mababaw oh. Takboy mo na. Diyan na sa mababaw. Iyan, tayo mo na. Huli ko eh. Dito na. Diyan na. Mahirap yan dito. Wala tayo ulit. Nandyan, magtago sa ilalim ng bato. Ama! Mauubos na yata yan. Kuwatan. 3,000 viewers. Ayan, shout out po. Kaya para pa, tutamig ka ulan. Nilitak ka. Dito ka. Ay, siyan. Papatay kita dyan. Ay! Oh, John Lloyd, nandito ka. Pumunta ka rito? Saan? Tapos nakita mo yung saan kayo nagdaan? Nakita mo ako? Ay, mga kapwa ko kawaray, ayan, maupay nga kulop sa iyong tanan. Adikit niyan sa Kapalungga, Bicol. At mas yung gupit ko pala dito.
Ay, si Channel. John Lloyd. Ay, si akala John Lloyd. Yata. Ano? Oh, Mangilaw. tatay mangilaw. Napanipis pala yung gupit ko sa'yo. Ha? Nanipisan ako. Maigi. Oh, hindi pala si ano. Yung kasama mo pala ito. Kaya maraming alimango dyan. Mga kimpi. Maraming mga kapit dyan. Kimpi. Panapon yun. Ayun o, yung isda na puti o. Batikan kinakainin yan. Kasi ba dyan sa kawin? Midyan dyan o. Ano midyan? Huliin mo nga dyan, ano, alagaan natin. Dali. Ayun o, yung puti na yun o. Mantak yan. Ha? Ano yan? Ilagay sa aquarium yan eh. Huliin mo. Dali. Tapo na lang ng kawil yan. Tapo na lang. Pwede pag kinawil mo yan, di mamatay yun. Yun. Siyempre, masugatan. Ganar no. Ayun, palike naman po please sa mga ano, sa mga viewers po natin. Kahit makalimang like lang po. Damit mo, malalaglag na kanina yan. Ngayon o, ligilid. Pagpiano. Hindi yan kay Kuya Tito. Laki-laki mo. Pana dapat yan, no? Normal na kaya tayo dyan, Lloyd? Ha? Pero parang malabang tubig. Alino baga? Ating narangan namin ng pangkin dyan oh. Pataib na pati dyan, Lloyd, oh. Ibas. Ha? Ibas baga. Ibas. Oo. Ibas o mataib pa lang. Ibas nga. Abal daw lang nga tubig. Ang batangan. Ako lang po. Ate Agnes. Ito, sumunod sila dyan, Lloyd. Nakita kasi ako dito sa Biwok. Ayun, oh, yung kulay pink ko. May isa pa kulay pink dyan, oh. Aquarium. Pang aquarium. Kaya laki na ugapo na dyan. Mga dami dyan. Mamaya ano tayo mamaya. Mangilaw. Kaso taib yun, oh. Kataib mamaya. Pangit magano pag taib. Mataib mamaya yan. Bandang madilim. Kataib niya. Ito, mamana ka lang yung tabi-tabi ninyo no. Patirahin yung malalapan na yun. Hindi ba kayo ninjan? Nga ito kalapad eh. Ito no. Napana lang yan. Ay, bus pala. Ang ganda lang siguro mamana ngayon dyan, Lloyd. Kasi dilik dyan sa ano, nakakatakot mamana dyan sa batuan eh. Baka may ahas. Ha? May ahas nga sa libro. Eh, lalo na dyan. Ano, kunin natin yung pana? Mamana tayo? Ngayon? Saan tayo mamana? Doon sa Biwok? Ha? Sa Biwok tayo? Malalim ba? Ay, sa Biwok nga pala to. Sa ano, sa Sibol. Ano nga? Sibol Kapalong pa tayo. Sa 30 minutes lang tong live. Tapos mamana kami. Gandang tubig ngayon, hindi maalim. Kalma magot nyo lang kanya nyo. Saan tayo baba sa ano? Di ba bawal mamana? Hindi. Makaulin tayo ng pulis. Walang mamana ang tao.
Hindi, pag gumarang-harang, pati tao na panain natin. Hindi naman yan. Mamana kami pag kahuman ko saan pag live, mamana po. Ayan na, itong channel na ito, kaya po nag live ako kasi malapit na po ito ma-monetize, mga kabigkis, mga kawaray nun. Ang channel na ito 1,500 watch hour na lang ako kailangan para ma-monetize na rin ito. Kung may mga extra po kayong cellphone, laptop, hinihingi ko po ang inyong panonood pag play sa video sa live para makatulong po sa watch hour ko po. Sa isang oras po na inyong pag play, papatak na po yan ng 1 hour. Ayan, kunwari may isang cellphone po nag play ng isang vlog, isang live, panoorin nyo po yung live, dagdag na po yun sa watch hour. Yan, Elins Vlog, salamat. At katulad nito, nanonood kayo sa live, pag umabot po tayo isang oras, dagdag po yan sa watch hour. So, mabawasan ng 100, kahit araw-araw po 100 isang daang oras. Siguro mga 2 weeks po monetize na rin ito. Diretso ka pa, dumana sa may crossing ng Almeida sa kaano, kung sige na ano. Kami napigil kami doon ni Jewel ay. Pinali naman si doon mo na takot si Paring Harbin. Hulihin mo dyan, Lloyd. Kaya mo yan. Ha? Ano ba, mamingwit tayo o mamana? Pangit na mamingwit ata. May nasa ko rin. Namimingwit. Mana ba eh? Mamana tayo ng oras na. Stress. Ay, bas Stress. yung pagpatay, papasok, pagpaibas, palabas. Ay, parang pataib na. Hindi yan, paibas pa lang ay oo. Paibas pa lang yan. Ha? Oo. Nalabas pang ano, Paibas pala. paibas nga abal taw na ngayong ano. Hindi nang paano sa palabas. Ilan yung ano mo doon, yung yung kawil. Madami yun. Madami. May isang kaumba ko noon. Sige. Mamana tayo.
Magandang dalaan ng dagat, mga tahimik. Tagal natin. Dinigyan ko lang ang dagat at mamingwit tayo. Ay, magdala ka ng pamingwit at saka ano, panisid. May panisid ako dun. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking live at kami ay mansisisid ng pang-ulam. Walang pang-ulam. Dahil sa basurahan. Yan, Lida. Ay, salamat po sa panonood, Ate Agnes, kay Lindsay Vlog. Salamat. At sa isa pang viewers, palike po, palike sa aking live. Malaking tulong po ang inyong pag-like. At siyempre, pag-subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless po.